na lang. Ya ka? Dalingan sa bangko sa man. Para makasandig siya. Hmm. Para makasandig ka. So, dali ka dito. Dali na ka? O dali. Okay na diya? Okay. Hello guys, welcome to my channel. This is Eric Hilot of Vigo City, Davao del Sur, Mindanao. Maingod to guys. Ang first time mo na nakita, ang mahilig kong ka-traditional hilot para sa imo ni kung nangita ka. God bless po. Tanaw gyud. Anton mahuman ha. Ayan. Yan apo ni siya part 2 kung gusto ka matanaw. Mayong otorek. Kumusta man? Anak gyud smiling gyud permanente. Gakon man lagi ka ganina na kunin mo nga pwede din siya. Hinay-hinay. Ana lang no. Ya, ayan. Kani si tukayo na ko ni Eric po ni. No, niya taga Mintal, Davao City. No, shout out sa taga Mintal, Davao City. God bless po sa inyo ha. Nasa si Eric dire, nagpa-maintain yun siya sa kuha. No, napa-maintain siya. Gikan lang yun siya na nabunal ba to? O nabunal, pag man bunal, diretso na ospital. Na ICU. O pag man, mga na itabo no, mag-research istorya, yan lakaw niya. Pero dako daw ni sa una, dako ka sa una. Dako na sa una, sir. Bambu. Dako manigtiyan ako. Kamay na pagkutiyan siya. Tingin siya, dako yun siya. Dako dito. No? Dako siya kuha niya. Pero nag-reduce na kag-rice. Hadlok-hadlok, butan ng rice tayo eh. Lami mo kong kaon. Bus no? Ayo, guys po. Hindi mo nag-rice. Bago wala po mga trucks man. Hindi mo rice. Yus lang pero atong mga protein ka, dato halkar, may ray ra mga kamo. Gulay, gulay. Ganun na bitaw. Gutomon mo ka pong wala gulay. Nadyo protein. Yan po lagi, daghan po nag-advise ako. Ray, kanang gamay kong rice ko. Susumatay sa kong trabaho. Akong kitistingan yung gamay kaon. Pag uman ako hilot, parati ko tuma. Urot yun nga. Ang imong kinaon to dili kuan mo dili. Urot yun eh. Abis, tistingan pa ko. Kuan magod ka na pang trabaho kita kang gabi. Sa kuan pa, dinusaan na yun. May lagong mamouse lang magigunitan. Para dugay siguro magdahog nga itong kinaon. Yung kanang trabaho, yun nga. Sige lang. Wala tayo sa Ginoo. So, ano lang na si Eric Dire, ato ang atabangan ng mamayo. Siyempre, naban sa pagkampo sa Ginoo. Sa basta rin kang doon sa kuha, pang service man o dili mo doon sa kuha. Manikamot no? Manikamot kung mamayo. Mamayo mo kung sa kumain mo. No? Ay, kahit kayo natin kaya pang masalawasan. Magto ganina, nani ko ito, atoon po kayo. Kahuman na lang ani. Okay. Grabe na hupong po yung anak. Di ka hospital. Tambok tiil, tambok. Yung mga papayat siya patambok. Pati kamot, tambok. Ano lang, anak ka po pero gunitan. Ano lang. Bukal mo sa tuwa niya. Ayan, sa karon na po nakakita ng video, please subscribe. I-click lang ang bell button para update kasi kinapload po na kanalaw. Comment, like, and share this video para dagang masayon. Dagang po matabangan. No? Shout out po sa akong followers sa akong Facebook page, Eric Hilot ng Traditional. Sa mga TikTokers na akong followers, God bless po sa inyo. O sa mga subscribers yun ako ang solid followers o sa akong subscriber, solid subscriber sa YouTube channel. God bless po sa inyo. Labi na sa mga nag-chat, sa time sa inyo, effort yung mag-chat po mo, mag-comment, God bless po sa inyo. Ug siyempre, sa lahat po ng mga OFW, God bless po sa inyo. Kung asa man mong trabaho ron, God bless po. Yan. So, mag-ilat ako guys, para sa inyo na talatan alam mo. Shout out po, Mintal, Davao City. Okay. Hayang. Para tuyok lang. No? Ano na to? Kulog ni kulog. Kulog na to. Ano? Ano na to?
Kira ka na, right? Kira? Ito may bansalan. Ligo sa may sapa bago nagkuhan. Anong dam niya, mga pinakataas nga dam. Kaya itong jam. May problema pagdinganan, nandalan, okay. So, itong ginapadayosan sa mga tao. O, ganina na, ini tanawagin namin, yawan ba tao. Dari ya, bagin mahagis, babo, bakla, ada sobos, bakla, pasaka. Mo di sliding. Parting dan luga, gipagpun lagi. Lugos, kay kugnao, gato sobos. Na-slide, pero tingin katawa, na-slide ko. Kita ba ko sa mga uban nag-vlog, nag-video. Asa mo nadapit ito na to? Siguro naman na sila ha. Manimim yun, sige. Nagdala po may isda. Sa kakilo. Gamay pa balik ka sa una buso. Ikaw na sa una buso? Ako papa, Yung pa balik. 1970 na. Vaccine eh. Laiwik. Bukan na rin, 1970 pa din eh. Sabay mo sa kwan. Music boss. Sabay ko lang sa panda. Wala po sa ikuan daw. Kasi background si sound. Wala man. Tara lang kayo. Nakapiright mo na siya. Ito yung background tapos cut. Ano mo kayo? Napuso na kayo ba? Apoy din yung kahit. Kaya ako di na ko kakuan niya. Nag-edit ang walang busy mo kayo. Style ko na lang ano. Kadaan mo ako mag-edit. Nalagi kay background. Ano ada PK na background. Wala lang sige. Cut. Kung mo ko na-edit akong kuhan. Ritso na. May arte-arte ba? Pero wala pa ni ballpen no, 1970 wala. Na ballpen pa wala ko siguro ng ballpen 1970 na. Ano, ay big. Anong big? Ang big daw, kung man daw ng... Muna hagiya. Ha? Ay, kung naman na, Busog na. kanang marasag sa, kumbaga marasag Rizal ba, nga kuhan. Wala na kayo lang style na, pero wapo naman kayo.
Hayag ko kayo. Computer man. Palaban naman taraguan. Naganyan hindi. Ha? Edit na kayo, no? Yan, nabuhat ko dyan ka with background pa. Oh, karan with shadow. Sama, dagang kay kapilian. Kani. Ito, Asa na nag-boxing mo siya? Mindanao. Mindanao. Digas, Davao del Sur, Davao. Ang lokal. Lokal lang siya. 10 rounders, 1970. Hindi ba tayo? Sikat na. Wala pa nga sikat. Una sa boxing. Kaya pa ba? Una yung sikat. Wala pa na. Ang sikat dito sa una, si Kuan. Lorde mo, ganun mga karaan. Sikat na pag. Mga 1950s, 60s. Lorde, man, Navarrete. So, good na ginatagay ng negosyo. Man, Ulit yan. namay nadungo bro, magkabot sa mga. Namay nadungo yung mga sahan. Itong nagilista siguro, muna to. Hindi pa hatod. Salamat. Yan kung daw tayo. Iya gatay. Ano kita tanan Hindi sport sila. kita tanan naman din. Mali, pwede ko rin ito. Hindi ka perfect mo. Iya rin sila. Balik ko. Jadi sa kamapanagan ng Bosbera. Kapitan, tulo. Iya gaw. Iya gaw sa bawah. Ang atong kuhan, wala man daot. Ang atong isagit. Ano ba? Atong dautan na to, kapitan na daan. Hmm. Kaya na na nayugaw gaan. Huwag na mo. Naman kita yung mga mali. Nitaan dyan ba? No? Siguro. Sugyo.
Kala ko ano? Ano? Pagkadlaw. Eleksyon. Pagkadlaw na. Pagkadlaw na. Kalayin ko ng kandila. Hindi ka kabasa pagka hapon yung hugas, hindi ka kabasa. Hugas kamot, hindi ka hugas na. Kutsara lang magkaon. At isang di ko manghilot, di mo kinamot. Kinamot lang dyan ko ka ng... At sabi kayo naghilot ko, kinamot mo kong sahay. Di ko kahinang, kamay na gusto mo na. Tumoy lang ang banura lagi. Tumoy lang dyan kay Ana na ko, hugas. Manot kayo. Binudon mo gano'n. Ha? Makuan mo binudon. Hago nung ko kayo. Natudlo ra diyan eh. Akong gitrabaho. Di biya tiil. Yang imong basaon. Arang-arang na rin masa. Bukan eh. Sus. Last na unyag pag-aula sila ugma pangampanya no. Yutso. 28. Ang 29. Wala man siya, paulan ka no. Wala na. Bingo. Dito utra man na. Paulan. Amro sa padula las. Ampo lang. Baga 29 no. Ampo. Simba no. Kulbaan na no. Ang katong klarong pildi na itong kalpaan. Sa katong mga naaga. Medyo kusok-kusok. Kuyawa na. Libil, maglibila na sila. Ngayon, kumpanyaro, kapitan di ko, kapatid ko sulod rin sukad. Lari ko to. Ba't nang kasabad do? Wag sila ka nung sugla na iba, agyot. Basta karoon na lang last night. Ha? Mga anay na siya. Dili, mara kaduhan na lang mamalik dili sa kalsada na. So ka lang musok-sok na, dala, nagan pala do. Di ba sila? Manor biya ron. Mano ganun. Sulat jud mo. Maso kayo. Kung mamalis piling, okay ra. Ligado na ka puro magsuon na agad. No pilido. Mga pilido. Yung butang kay kapoy na magsulat. Pilido rin may Garcia. Duay Garcia. Sir, asan may kulan eh? Garcia. Invalid siguro, no? Sabi na dito sa ang mga tabok na sa mga tulog patay. O, bisang dili lang isuon. Kana mo lang gagaw. No? Oh, pilido. Pareha plito, no? Tayo ba kuya nagsulat? Bitamang ko itong sidid. Ang tanong sa pangalan, Sabagay na may mga dili mo kinagubot noon kaya na may mga gwardiya na pulis, sundalo, bantay. Bantayan nyo nila, ihapanan nyo rin may. paglitok mo na. May struggle ang magpanga. Maestra pa na, pero ito kasayod ba, no? Ayun. Mga repere ba, no? Labawa, lamang, napikas. Siya, alista na po. Siya. Kaya ka ng mga liter-liter lang gud nga. Awabi na ko kuhan eh. Garcia rin eh. Yan ang mga ano. Sabi na ko, Garcia. Ako yun, paliha, palido. Ano lang ba, no? Mga palido, magagawin diferensya. Sipiat ka lang, lipat-lipat ka na inagmasa. Dagay sunduan sa pakitan na nangay.
Jangan membuat sir at Oh, nangyari. labi nagkusog kay ka, bantay juga ba? Tayo mo. Ini burn out. Ay, tanaw. Kubir rin ang mga watcher. Ada ka na, nasuga na, anana ng mga kwano, emergency no? Kapoy kaya ang gabantay ang mga sundalo pulis. Antayan, dagan may pang-deploy na yung uban ka rin. Pang-deploy na sa eskwelahan. Iba yung malikay, nga mo burn out. Hindi na boss. Ay, mga kapit, bala ito sa mga electric. Iya, dugay ka na balik sa kauras. Oh, Tikat na. hindi kaya balik. Uy, yung wala ihap. Iya. O ihap na, wala ton. Pang-swap na yun. Ang mga papel, pang-swap na, pang-liso. Ano na pinandol ba? Doon. Cambio na box siguro. Ngayon nga pa may tikas, minsan naman. Ha? May tikas sa naman. Tikas may itong Machine? machine. Yung uptake ay machine. Ha? Tuyo itong machine. Ikuan lang man. Katurang mangyahang marag Microsoft. Gamay kayo. Ano naman ito'y bot? Tikas ako, tamo naman. Samo naman. Kuya, inuman naman no. Wala pa yung tikas. Kaya yung water magtinanga na. Yung water mo, bayad na tanang yun no. Wala pa yung makatang ako nila. Pwede naman siya. Kung na yung water ano? Huwag ka itong mga maestra na mag-check. Kung lang tayo taga-community, madlock mo na sila. Ha? Kaya madlock ko na disqualified. Pero lang taga-community ka na. Wala no? Pag-ihap ka na, madlock ka tapos wow. Pag-ihapan, ipatanaw pa yun. Pag-ihap na, final na ihap. Pero Ipatanaw pa na sa kuno, inibasa no? Tanaw sa sa munisipyo, di siyudad na din city. Ano ko yun? province siguro no. So pang pag-ihap no? Ang gilit ng guro. Sa isa ka ihap ko. Kaya isang ano? Kapoy ka naman no. Pero dugay, result. Gawin mo sa Ihap man. sino daon. Dugay result kay, oh, result, lion job. Sino ugan nilamang na si Kuan. Wala pa, wala na ihap. Lamang na sikuan, pero Wala ihap. sagdan lang, di na lang, no? Di na tanaw, lamang naman. Wala, naptagan pa rin wala na Kuan. Iyo sa hawa, boss. Ayun, hawa. Balik ka dawat. Petition na po para recounting. Recount, no? Hindi nagpaminaw niya puso. Oh, yung bro, kamay, diferensya. Kami na ka ng last night niya. Hatag at kwarta, siyempre, mga tao ba, kusog kayo si Kuan. May naroon, kusog kayo si Kuan. Yung pagkaugma ng buto ba, napindi ka, gamay ray lamang, wala may nagbulamang kung mga 20, sa gatos, Ay, yung yaw na. i-count na nila. Recount na. Pero Pero bayad ka. bayaran mo tayo check. Bayad na, no? Mahal ra ba? Bayaran mo. Ano may tabuan na? Kaya kinangga dayo. Yan na. Sabi na kung kaupit mo ano. Sakit ko kinangga sa tawa. Tuway-tuway ba na? Kuhan. Muna yung Ikot na nila. muna hill arthritis. Ikod ni. Sakit kamay? Hindi ka na. Isa gawas. Hilot na ko kahapon ng 6'3 ang height. 6'3 ang height, na 17 ang edad. Bintin. Ha? Bintin. 17 ang edad.
na ang daog niya po ng kapitan. Daan kita. Di man niya makuha tanan to. Lamang yun siya. Yung ora man ang basin, lamang. Bisa pa nidaog mo one shot. Nidaog mo ng basin mo. Daog yung basketball. Kami nga nidaog yung mag one shot. Ay, importante nidaog. Yung championship na half shot lang yun, half lang yun, no? Ito kahita ng sobra ng kagawad ka, boss ba? Number 8 ka ba nun? Nalabolag mo duha tulong. Pahiyap ni mo, paminog, ikaw. Ila pura ng uban. Pahiyap ni mo. So, malay mo. No? Mga bilangan mo, kagana mga bayaran. Ha? Nadawat mo kasi ko to. Labaw ra mga tulo lang yun ba? Grabe ka. Susupayat ni mo na kung magbayad. Pahil pagod mo. Piso. No? Sakay ko mga $500,000. Pila may sweldo sa ganawan. Mas kitiil na. Straight. Ha? Straight. 60. Kaya pilot lang ulay bate. No, ubo, kahit yung ubo, kalentura, sakit likod, Ano hot? kabuhi. Kadorong na kabuhi. Maniod to, alas 10, alas 11. Ang mamahaw din. Alas 10, alas 11 pamahaw. Pwede rin na. Ako nga pukawon mga nito. Ito mo ito pukawon ko eh. Ano, good pukaw, good. Di, Yung kadong kabuhi doon, bagay nga mata. Bahala mga high blood, basta busog. High blood pa gani, pa ito ka busog. Wala sa taga diri na. Digos. High school pa na. Senior high. Varsity, Corizo. Taas na ng 6th high school ay, no? Jadi man sa guwang. Malamang mo, inat pa na ba? 17. Wala po na padako na sa padako. O para medyo pagkapaga pa, no? Body. O panggaan na eh. Simple ko ba? Siya rin pinakataas sa high school. Ha? Medyo dako-dako na sa tingog. Batag tingog eh. Batag ka. Batag tingog. Kasi siya. Pinipapad lagi sa mga high school. Uy. Tag-asa na kayo ng high school ng mga 6, no? High school nga bata, dili high school nga gulang. Sakit na rin yung kwan ka, di ka sa dulo siko. Normal. Ha? Normal nga. Normal nga guys. Ay, badihan mo kayo siya, di mo badihan kayo. Dako man. Tangkal mo din. Dalay na lang kayo sa ring. Di mo na pwede, di mo na taparan. Kapalayo ka. Mapatungod, maganda sa ring na. Pasti ko lang mo. Plastic ko lang mo eh.
Tanawa tong number 1 page NBA, no? Napalakan ko niya, tag ni James siya, tag option mo niya. Mas ang tawag. Yan, nakapag-jump shot ko. Ikampot na option yung bola. So, Isyuha lagi. No? Ano gusto option man? Taas ang pagkamot ni mo. Yan, number 1 pick sa NBA. Wala tayo height ato niya. Taas ang yan. Tagdas yung kulang mo yun. Ano? Payat yun nga tagas mo. Ano, maburot-burot na gamay ba? Nakuhan pa niya. Nyawa kayo sa kuhan na ron, Parisite. Pwede siya ka, gitarong, no? College, gihulat sa college. Full scholar. Maong dyan nga na, no? Lapas mo tingin. hindi sa photon doon. Yung ulo, upom. Hindi sa photon, may lapas yung table. Lapas dito. So, may size, ano yung pom? Lapas ang table. Picture sa ka, picture. Ano may picture? Picture ka daan nga, nagbuang sikat ka, di na ko kadaol ni mo. Picture mo, ano ko ano mo? Para, oy, nisikat ka gini, oh, nana mo ko picture, no? Lagi mo ka nagpahilot. Dili ko ka kuhan-kuhan. Isalan juga kuhan. Ayan ta. Ano to? Dire? Dito? Ano siguro? Ikan lang. Berapa? Ano? Ano ba? Tama. Isa ka na to gamay ha? Ah, Isa ka na to gamay ha? sa doon ba? Ah,